Hi guys, welcome back to my welcome back. Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, as you can see on the title, I'll be doing a makeup tutorial. So ngayon, hindi siya yung iniisip nyo na makeup na pakak na ganyan ha. Ano lang siya, my way on applying my makeup. Tama ba? Kahit na wala ko. Ano siya, simple lang siya. Tuwing papasok lang ako na makeup, ganun. School makeup tutorial, like that. So, bago tayo mag-umpisa, syempre, maraming dyan, nakabalandra sa mukha ko. So, mag-iipit muna tayo. Tapos maglagay kayo gano'n. So, guys, nakaipit na ako. Gano'n. Yan. Ay, nakaipit na ako. Ang ingay mo naman, nagbibidyo na nga ako. So, ayan, nakaipit na tayo. And, papansin nyo, meron pa din yan. So, kukuha lang ako ng clip. May clip ba tayo, be? So, dahil wala tayong clip. Ito may wagang clip talaga ng ipit yung gagamitin natin. So, ayan. Ay! Ano ba yan? So, ayan. Meron pa isa. Wala tayong clip. So, yan na lang. Ayan. So, yeah. Meron na tayong clip. DIY. So, ayun, mag-uumpisa na tayo by applying our moisturizer. Ako, moisturizer ang inuna ko. Wala kasi akong primer or whatsoever na nilalagay ng mga ibang nagme-makeup tutorials. So, ako, simple lang ang gagawin kong makeup. Para siyang no makeup. Ganon. Kasi, estudyante pa lang tayo. Hindi natin kailangan ng bonggang makeup sa school, no? Dahil, pagagalitan tayo ng professor. So, dahil wala na pasok ngayon, binibidyo ko lang. Share ko lang, no? Kung anong makeup ko. So, yun. I'm going to use this Baroness Soothing Gel for my moisturizer. Ito siya. Aloe vera. Yan. So, mag-a-apply tayo ng moisturizer. So, ngayon, yung sa takip na lang muna ako natin para hindi sayang. Apply tayo. So, make sure to clean your hands first, ha? Bago nyo hawakan yung mukha nyo. So, ako nagugas naman ako. So, it's okay. Now, para lang ako naghihilamos kasi water gel siya. Ayan. So, hintayin lang natin siya matuyo. Oh, very light. Ay, teka. Ipasok ko ito. Hintayin natin siya matuyo. So, ayan. Medyo tuyo na siya. So, ang next naman na nilalagay ko ay nandun agad ako sa compressed powder. This is from Caroline in the shade of Natural. Ito agad. May plastic pa. Kasi may tapon ako. So, I'm gonna use this one na lang.
para mas maganda. Tapos na. So, next naman na ginagawa ko ay ang kilay. So, kuha tayo ng actually, ang nilalagay ko lang is eyebrow powder. Ayoko ng gel kasi ano siya, mabilis siyang kumalat. So, I'm gonna use this EB palette. Alam ko eyeshadow siya, pero ginagamit ko siya pang kilay. Kasi, yung kulay niya. Yan. Diba? Pak na pak sa kilay. So, I'm gonna use the shade. This one. Yung pinaka-black. So, okay siguro yan. Hindi man tayo bonggang-bonggang ano-ano. Actually, hindi siya halata sa camera. Pero pag okay naman na siya. Ayan, tapos na ating kilay. So, next naman ay maglalagay ako ng eyeshadow. So, for my eyeshadow, I'm gonna use this EB Advance Iconic. Yan. EB, baka naman. So, ayan. Actually, paghahaluin ko silang dalawa, mimix ako ng kulay. Sinasabi ko sa inyo na, hindi to yung makeup na na-expect nyo, ha. Yung pakak na ano. So, first, I'm gonna use this one. Ito, for lighter shade. Sa gitna. Next, I'm gonna use this shade of lighter. With the same brush. Dahil wala man ako masyadong brush. Kaya ito. Sa camera, hindi siya masyadong light. Ang pangit ng eyeshadow ko. Sorry guys, hindi kasi ako professional. Kung ano na yung maisip ko ilagay, yun na yung nilalagay ko. Yun. Kasi hindi ako marunong. Yan. Pwede na yan siguro. So next, maglalagay ako sa gitna ng glitters. So, I'm gonna use this EB Advance ulit. The Glow Out Highlighter. Yeah, this one. So, ilalagay ko siya dito. Water. Yan. So, konti lang naman yung nilagay ko. Pang, ano lang, highlight lang talaga siya.
So next part is I'm going to put an mascara. I'm gonna use this Maybelline the Hyper Curl Waterproof Mascara. Yan. Yan. Siyempre, magka-curl up muna tayo ng ating kilay, like mata. So, yan. I'm gonna use this mirror kasi malaki siya. So, yan. Next, lalagyan na tayo. Hindi halata sa camera. So, ayan. Hindi siya halata sa camera, pero pag nakakadito, halata naman siya. I-curl mo natin siya ulit. Patuyin mo. Para pak! Naman, ang gagawin natin ay sorry guys, hindi ako nilalagay dito ba? Yung eyeliner. Hindi ako naglalagay kasi wala ako nun. So, ang next na natin ay blush on. So, I'm gonna use this Rose Stick from Careline. Yan. Careline. Yan. Rose Stick nila. So, I'm gonna put little only. I'm gonna use this brush. So, I'm gonna put 3. Oh my god, it's not. Again, then that's it. Contact. So, I'm gonna blend it. I should have ng brush. Sinabi ko sa inyo na no makeup lang siya, pero hindi siya ganon. Mali kayo nang inakat. So, yun. Hindi nata sa camera, pero parang namumutok na yung pisngi ko sa vlog. Nakadami ko ng blush onte. So, yan. Hindi alata, pero namumutok na siya. Gawat ko namumuo. So, next, we're going to put a highlighter. Hindi ako nagko-contour kasi hindi pa ako marunong. I don't know how to use contour. Although, meron ako, pero hindi ko siya alam pa. So, I'm gonna use this ulit. So, wala man ako ibang highlighter. I'm gonna use the angle brush. So, na lang. So, I'm gonna put this in here. Yan. Pakak off. Kinang off. So, nagkamali ako ng banggit sa inyo guys, no? Hindi siya school makeup, nor hindi rin siya no makeup. So, siyang makeup. May makeup lang, ganun. Pag wala lang akong magawa sa bahay, ganito ang ginagawa ko. Lagyan din natin yung nose natin. Hindi rin ako marunong mag-nose line. Actually, inupukaw ako. Hindi ako marunong mag-nose line na yan. Pinoy tayo, so that we're proud of it. Next, nagyan natin dito. Ayan.
Meron ba? Halata ba? Hindi. Sa camera halata. Sa salamin halata siya. So, yan. So, next, we're done natin. And we are on the last step of the makeup routine. It's the favorite part ko. The lips. So, I have many things. Lipsticks. So, I'm gonna show you one by one what are my lipsticks. Lipsticks. Lipstick. So, this one from Matte also. They're matte nudes. Ever bilena. Matte nudes. So, paano ba? Matte nudes. Next is from Sansan, the Scarlet. Ayan, nakita niyo ba? Scarlet yung kulay ng lipstick. Next is from Caroline also. Their lip and cheek tint. Yan. Next is from Vice Cosmetics in the shade Benjamin. And also from Caroline, the matte liquid lipstick. And in the shade Gotta Go. Next is from Maybelline Super Stay Matte Ink. So, what I'm gonna use is, I think, eto na lang. The Maybelline Super Stay Matte Ink. This shade Delicate. Ano siya? Waterproof. Matagal siya matanggal sa bibig mo. So, I'm gonna use a mirror kasi hindi ako sure sa camera. So, dito na lang. Yan. Ano pa? Hindi siya halata sa camera. Parang yung mirror. It's so beautiful. Oh my god, wait. So, ayan. And we're done. So, I'll be back so I'm gonna show you the final look. I'm gonna change first and remove this thing in my hair. Guys, for my video, so please don't forget to subscribe, like, click the bell button para updated ka sa mga video ko. Bye-bye!